Good morning mga kailocanos, welcome back po sa aking channel. For today's video mga kailocanos, papalit tayo ng air filter. Kasi hindi pa siya napapalitan simula nung binili ko. Magti 3 years na rin kasi yung motor. Kaya papalitan na natin siya. Tititin natin kung madumi na yung air filter. So yun guys, samahan niyo ako. Let's go! Mga kailocanos, ito yung motor ko. Nakamas pa siya para iwas virus. So yun guys, proceed na tayo sa gagawin natin. Bale, ito, papalitan na natin yung filter yung nasa loob. Check natin kung talagang madumi na siya kasi tagal na itong motor ko, nasa 2.5 years hindi pa napapalitan. Pero hindi naman siya madalas gamitin pag nandito lang ako sa probinsya. Hindi ko kasi ito nadadala sa Manila na, matagal na. Pero dati nadala ko na to sa Manila, na 2 times na siguro. Pwede na! Hindi na nasundan yun. Kaya wala na kasi hindi na ako nakabiyahe ng mag-rides papuntang Manila gawa ng alam nyo naman may pandemic, kaya iwas-iwas ko na tayo para iwas di sakit. So yun guys, tapusin na natin to. Let's go! A few moments later. So yun guys, baklasin na natin to. Gagamit lang tayo ng Phillips screw. Guys, ang dumi oh. Ayan. Dumi na niya. Ito kasi mga kailocanos, hindi siya washable. Ayan. Kaya hindi nalilinisan to, kahit linisan mo to. Yung dumi niyan, nakakapit na yan dito, maitim pa rin. Papalit natin guys, bali na siya, washable na. Replacement lang din. So guys, parang may mga oil sa loob. Punasan na lang natin yan. Punasan muna natin sa loob.
Magandaan dito guys, ano na siya, washable. Pwede mo siya linisan. Like dito sa dating stock, ito hindi nililinisan to. Ayan. Ito nililinisan to. Pwede mo siya linisan. Washable talaga siya. Kabitan natin to. guys, tapos na siya. Try naman natin paanda rin.
Ilocanos, okay naman siya. So yun guys, mga Ilocanos, tapos na tayo. Na-replace na natin yung air filter. Okay naman siya mga Ilocanos. So yun guys, kung bago ka lang sa channel ko, please like, share, and subscribe. Then pag-click na rin yung bell para di-updated kayo sa bagong i-upload yung video. So as always, stay safe, ride safe, God bless, and peace out.